San Roque Dam, nagpakawala po ng tubig mula sa isang gate ng low-level outlet nito. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Idol Denise. Binuksan ng National Power Corporation San Roque Dam Office ang isang gate ng low-level outlet alas 5 ng hapon noong August 26 na may tinatayang discharge na 150 cubic meters, 150,000 liters ng tubig kada segundo. Umabot naman sa 275.45 meters above sea level ang water level ng dam dahil sa patuloy na epekto ng habagat sa watershed. Samantala, sarado naman ang lahat ng spillway gate ng nasabing dam. Batay sa NPC, mahalaga ang patuloy na pagbabantay at paghahanda ng publiko upang maiwasan ang panganib sakaling tumaas ang level ng tubig sa mga ilog at mabababang lugar. Kasama mo mula rito sa IFM News Daguoan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.